Pwede ba siyang sumugod sa ulan? Total siya lang naman sisipunin hindi. din tayo. Kuhanan mo nga, Brad, ng ano. Hiram ka ng isang payong doon. Dali. Wag na, waterproof mapayong ka naman yan. Wag Baka naman. dumami sila. Waterproof naman to. Ayan, diyan ka na lang, Asa girl. ba si Ayan, Sir? ayan. Ayan. Ayun, yung may... Yun nasa gitna. Oo, yung Ayan. nasa gitna na may black na ano. Ah, sige, sige. Naka-bonnet si Kabonet, Kong Jay. black Ayan, ayan. bonnet, yan. Kong. Busy siya eh. Kong Jay. Nahiya lang. Para sa inyo po ito. Ba't ang astig mo? Lambingan mo naman, ang astig mo I love naman. you too. Yung may amor. I Tignan love natin you kung mapapalakpak mo sige, sila, sige. Kong Jay, Sexy mo eh. Aabangan namin yan. Uy, baka lumipad yan, girl. Umiyak gabi-gabi, walang tinig na naririnig, nakikipaglaban sa tikman, natalo na, hanggang kailan, ano na, pagod na, akala ko ikay sa akin pa pero hindi na pala. Sino ba yung nag-iihaw? Wala na nga ba talaga? Ikaw yun? Naglalagala sa kadilim, nalilito, ano nga ba ako sa'yo? Sino nga ba ako sa'yo? Dito sa aking pagkakahilay, sa dibdib ko'y parang may nakadagan, walang kasing lungkot, walang kasing sakit. Gusto ko nang bumitaw, Wala ba kayong mga kamay dyan? puso. Gusto ko nang bumitaw, may pag-asa pa siguro. Ayan na ang biyaya. Para sa sarili, Ay, nako. sino bang dapat pumili? Sino nga ba? Ako ba o ikaw? Gusto ko nang bumitaw. Kung kalungkotan ko, kaligayahan mo, kung pagkagapos ko'y pangaya mo, kung ang sobat sa puso kung siyang lunas dyan sa puso mo, paano na ako magpaparaya ba? Papakawalan na lamang bakit ang buo sa loob, pinanginaan na ng loob. Gusto ko nang bumitaw, ngunit ayaw pa ng puso. Gusto ko nang bumitaw, may pag-asa pa siguro. Kalaban ang sarili, sino bang dapat pumili? Sino nga ba? Ako ba o ikaw? Gusto ko nang bumitaw, gusto ko nang bumitaw, humahabol, ngunit wala namang nakikinig. Walang magandang pupuntahan, kailanman ang baling
daw na. Sakit sa itlog ng Ayan, Sir Jomel, ano po masasabi nyo? Hey. Hoy, tumaas ang mga kamay ni Sir. Sir, salamat. Ano ba ibig sabihin yan, Sir? Ano ba ibig sabihin nun, Kong J? Kong Jay, Ha? ano pong ibig sabihin ng pagtaas mo ng kamay? Ano po? Sino pong kakanta? Mamili po ako ng isa. Yun na po bang premyo? Yun na yung premyo. Ay, ang malas mo, girl. Pero alam mo, sa totoo lang, Walang cash. Sir, yung kanta po yun, inalay ko po para sa inyo. Ang Sino? laki po ng respeto ko sa inyo. Huwag niyo pong hayaang mawala po yun. pero sa totoo lang, di kami naniniwala na Oo. magaling ka eh. Ano ka Yung ba? mga ganon-ganon lang. Kasi yung ano eh, Hanggang sa dulo nga pumalakpak na, kaya alam na nila yan. Pero alam mo, pinagpipili siya. parang di ko narinig eh, no, pumalakpak hanggang dulo eh. Pero Meron ka, tumaas nga yung hindi, kamay ni Boss Jay. may effects kasi yung microphone niya. Alam mo, kahit walang effects, kaya ko yan. Diyos ko Kaya naman. mo yan. Oo. O sige Talaga? nga, Kahit pahiya niyo pa ako kay Kong. Diyos ko tignan naman. natin kung papalakpak Nako. sila kahit walang effects yung microphone Boss mo. Sige Jay, nga. nako. Oo. Ano ba tong nagbigay ng papel? Isang sisig. Hindi po sa amin ito. Ano may order ba yan? Doon po yun. Ayan. So, ibig sabihin, pag tumaas yung kamay ni Boss Jay, Oo. humanga. Humanga. Oo. Pero dapat pahangain mo pa Pahangain siya mo mabuti. pa. Pero hindi kami hahanga kung may effects yung microphone mo dahil Talaga? Kaya niya? dinadaan tayo Oh my sa God. effects kasi. Boss J, okay lang po ba yung pagkanta ko? Sobra. Sobra. Opo. Kasi po ayaw po nilang maniwala na magaling Hindi talaga. po ako. Pinilit ko po lahat yon. Mm. Kahit pumutok na po yung kaliwang itlog ko, kinaya. Kinaya ko. Ay, wala pala ako. Nagpagawa na po pala ako. Sorry. Okay lang yan, nakatali naman. Ano nakatali? Ano to aso? Kabila. Para papantay. Oo. Okay. So, kailangan mo din Hindi paputukan po. yung isa. Yung itlog kasi romolyo nandito na. Ano po siya na mag-access? Tumaas sa sobrang taas ng Nandyan kanta. na. Gusto niyo po bang makita, sir? Wala, ang lusog, oh. Ang lusog, eh. Pagbigyan mo nga kami yung walang effects, yung pinakamataas nung gusto ko ng palitaw. Sige po. Oo. Hingi na lang po ako ng pabor sa inyong lahat. Oo. Kapag nagustuhan niyo po, pumalakpak po kayo para mapatunayan ko na po sa kanila. Ah. Kasi ayaw po Hindi rin. nilang, Hindi. Diyos ko naman. Dapat humingi ka ng favor. Oo. Diba? Ngayon lang ako makakasama sa inyo, tapos ganyan, Girl, wag mo papahirapan niyo pa. kakalimutan. Pinapimili ka. Kung ako siya, pipiliin ko si Boss J. Pipiliin ko yung katabi niya. Sino? Sino? Yung nakasalamin, ayun o. Asan? Ay, Yun nasa kanan. Gusto mo malabo mata? Ha? O, para hindi ka makita, ganun. Ano po? Oo. Si attorney. Si Attorney. Ay, hindi na lang pala yan. Delikado ka dyan. Kulong ka agad dyan. Delikado ako dyan. Delikado ka. Ay, doon na lang ako dun sa ito, yung nasa harapan na lalaki. Anong kulay ng damit? Naka-blue? Ay, ito oh. Yan, yung lalaki yung kulay, yung moreno. Ano yun? Ayan. Yung tabi ng galon? Ito, oo, yung katabi ng galon. Yung mga ganyang itsura, gustong-gusto kong upuan yan eh. Talaga? Yung may mga Oo. balbas? Hindi. Tingnan mo yung kulay niya. Konting barnis na lang, silya na rin yan. Sarap lang, sarap. Moreno. Biro lang. Hindi, Oo, gandang moreno lalaki yan. nga. Magandang Yummy lalaki. nga yung mga ganyan eh. Oo. Yummy yan. Oo. Aba. Ha? Yung naka-black po. Naka-cap. Apo. Asan? Nakakap. Ayun, naka-jacket na black. Ayoko po. Mukhang sadista po kasi. Mukhang bago po ako galawin, bubugbugin niya muna ako. Hindi naman, mukhang harmless naman sila. Ikaw naman. Okay lang. Pag nakapili po ako dyan, sir, ha? Gagalawin po ba ako? Kayo po? Eh naku, mukhang mas malaki pa po yung akin sa inyo eh. Baka ako po yung gumalaw sa inyo eh. Yamado. Hoy girl, wag mo kaming inililito ha. Oo. Patunayan mo yung Patunayan galing mo. Kaya ko. Alam mo si Boss Jay, naku, pag natuwa talaga yan. Oo. Ibibigay sa Rebel Palm. Oo. Papamigay sa... Joke lang. Magtatrabaho ka dyan sa River Palm. Kailangan nating, Boss. ano, Sige. Kapag ka nagalingan sa'yo si Kong J, doon ka sa elevator, ikaw yun nandun. Kapindot, tapos nagsasalita. yung parang nasa mall. Oo. Yung pabirit ng gusto ko nang bumitaw. Ayaw mo nun, may ganun. trabaho ka na, Oo. steady. Steady sige, na yun. sige. Gabi-gabi. Kahit dito ka na matulog. Sige. Gabi-gabi. Kong. Sorry. Boss J na lang, Boss J. Boss J. Yan, Boss J. Mas cute, Boss J. Boss J. Boss J, ayan. Boss J! Mahihain kasi si Busy Boss. kasi siya. Oo.
Sige Boss na. Jay. Boss Jay, yan. Kanina pa po ako nagpapapansin dito, hindi nyo man lang ako pinapansin. Ayan, ako, nagtampo na Ayan. po. Ay, boss, may Ayan, appetite. Wag kang Oy, oy, wag Hindi kang ka tatalon. marunong lumangoy. Huwag Huwag kang kang maging tatalon. ambisyon. Hindi ka marunong lumangoy. Sige, sige. Ayan. Tatry natin yan Oo. para kay Boss J. Ayan, patunayan mo nga ang galing Oh, walang sa kanila. effects ha. Oh, try natin yung No pinakamataas. effects at Walang all. effects. Tanggalin ang effects. Oh. Hello? Tanggalin rin ang damit. Ay, Ay, wait este lang. ng mic. Ha? Ako parang delikado ako sa walang Oh. effects. Hello? Hello? Tingnan natin ha. Hayaan mo yung hall na hanggang doon na mag-bounce. Oh, Ay, gusto okay. ko nang bumitaw. Oh, pakinggan natin. Walang effects ha. Sige nga. Kung Kaya magaling, ba? kung magaling ka talaga. Kinakabahan ako. Ano ba yan? Sige nga. Ako, ano ba yan? Anong part doon ba? Ay, Yung siyempre pinakamataas. mataas. Yung dulo na. Yung marami, sige. ho, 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 ho. Oh. Gusto ko na bumitaw! Bumitaw! Bitaw! Gusto ko nang bumitaw! Wala. Oh, walang Ay. pumalakpak ko. Konti. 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 Yeah, Talagang pumalakpak hindi sila. convince eh. Hindi convince. Pero Kasi, at least pumalakpak sila. hindi kasi may microphone kasi. Di ba, akin na yung microphone. Tingnan natin, try natin kung magalingan talaga. Tingnan natin kung magaling ka dyan sa gusto ko nang bumitaw na yan. Try natin walang microphone. Ay, nako. Ewan lang. Hindi rin. Hindi kasi malapit ka kasi sa microphone ko. Lumayo ka doon. Lumayo ka. Try mo nga doon sa Oo, cottage na yun. doon. Kasi walang effects ka. doon, Malapit ka walang kasi sa echo. microphone eh. Dyan. Ayan. Tapos tapat ka kay Boss Jay. Oh, dyan. Ayan, yan. Upo ka dyan. Relax ka lang dyan. Sige, hello. Sige nga, kung magaling ka talaga. Ayan, boys, makinig Ayan, kayo. lumayo ka ng konti sa mic. Tignan natin kung magaling ka Ayan. talaga. Parang hindi pa rin eh. Hindi mo napapalakpak yung mga nagmamadyong doon sa dulo eh. Ay, pumalakpak na. Ay, pumalakpak. Si Boss Jay pumalakpak ba? Medyo malapit pa kasi. Medyo daw, hindi pa. hindi hindi daw pa pumalakpak convince si eh. Boss Jay. Oo. Try mo Dapat nga doon doon sa siya sa kabilang harap ka. cottage. Sa harap ka nila. Dapat nasa harap ka ni Ayan. Kong Jay. Yan, O, yan, ingatan yan. mo, be, baka lumipad, Oo. ha? Oo. Oo. Upo ka dyan, upo ka dyan. Huwag kayo magulo, pre. Hayop ka talaga.